Hello, magluluto na naman tayo ng chicken adobo sa gata. Ito ang mga kailangan natin. 1 kilo ng manok, sibuyas at bawang na hiniwa ng pino, siling haba, luya at tanlad na hiniwa ng pino. At 1/2 cup na vinegar. At ito naman ang gagamitin kong gata na nasa lata. Isa nito. O kaya naman kalahating kilo ng niyog na piniga sa 1 tasang tubig. Magsisimula na tayo. Ilagay ang manok sa kawali. At ang lahat ng hiniwa nating mga ricado. Kaya pino ang mga ricado ay para madaling magsama-sama ang kanilang mga lasa at pati na rin makain ng mga bata. Paminta at asin. At ilagay na ang suka. Hindi na natin kailangan maglagay ng tubig kasi kusang lalabas ang sabaw nito na galing sa manok. Sindihan ang kalan at takpan ito. Pwede rin kayong maglagay ng dahon ng laurel kung gusto nyo. Hayaan lang itong kumulo na hindi hahaluin dahil nga sa may suka ito. Aasim masyado ang suka kapag hinalo ito nang hindi pa luto ang suka. Pagkalipas ng 15 minutes, baliktarin ang chicken at takpan muli. Pagkalipas ng 15 minutes uli, okay na itong haluin. Lagyan ng 1 kutsarang brown sugar at haluin ito. Saka ilagay na ang gata. At muli itong haluin. Naglalagay ako ng chicken powder at optional ito. Kinasanayan ko na lang talaga kasing gumamit nito. Takpan at hintayin siyang kumulo ng mga 1 o 2 minuto. At dagdagan ng asin kung kulang pa ang alat sa inyo. Ilagay na ang sili. At takpan muli para lumabas ang aroma ng sili sa loob lang ng niluluto natin. Ng mga 1 minuto pa muli. At pwede nyo na itong patayin. Pero ako, mas gusto ko ang magmantika pa siya ng konti. Salamat sa panunood.